Magandang umaga, Pilipinas! Narito ang mga balitang tampok sa ating walang humpay na balitaan. Mga puok pasyalan sa Pilipinas unti-unti nang binubuksan. Matapos ang mga community quarantine, unti-unti nang binubuksan sa publiko ang mga puok pasyalan sa bansa. Layunin nitong palakasin ang turismo upang bumalik ang sigla ng ating ekonomiya. Kasama natin nagbabalita mula sa Pagpupod de Ilocos Norte, si Jessie. Jessie, anong balita dyan sa Pagpupod? Nandito ako ngayon sa Pagpupod de Ilocos Norte, kung saan dagsa ang maraming tao. Paborito itong puntahan ng nagbabakasyon dahil sa taglay nitong ganda. Tulad na lamang na pamilyang ito na galing pa sa Manila. Masaya silang nagpalitrato sa Bantay Abot Cave. Makikita rin dito ang dalampasigan may puting buhangin. Kaya naman ang magsuring ito, tuwang-tuwa silang naglaro sa tabi ng dagat. Dagdag na atraksyon din sa Pagpupod ang Cabigan Falls. Dito pwede ka maligo sa malamig at malinis na tubig mula sa bundok. Ako si Jessie para sa Balitang MCS. Maraming salamat, Jessie. Puntahan naman natin sa Alaric doon sa Tagaytay para iulat ang mga kaganapan doon. Ang malamig na klima dito sa Tagaytay. Ang dahilan kung bakit ito binabalik-balikan, ito ay dahil ang Tagaytay ay isang talampas. Isa sa pinupuntahan dito sa Tagaytay ay ang picnic grove. Tulad na lamang ng pamilya ni Alric at Anoea, sinusulit nila ang pamamasyal habang pinapanood ang Bulkang Taal. Kaya kung gusto mo ng malapit na bakasyonan, punta ka na rito sa Tagaytay. Para sa Balitang MCS, ako po si Alaric. Maraming salamat, Alaric. Dumakot tayo sa Dasol, Pangasinan. Magbabalita roon si Francis. Nasa aking likuran ang malinis na tubig sa isla na Culebra. Ang Culebra ay maliit na isla sa Dasol, Pangasinan. Para sa dagdag na impormasyon, narito ang aking balita. Ang isla ng Culebra ay may lawak na 2 hektarya, kaya naman pwede itong libutin sa loob ng 1 oras. Mararating ang isla sa pamamagitan ng pagsakay sa bangka mula sa dalampasigan ng Tambobong, Dasol, Pangasinan. Sa loob lamang ng 20 minuto ay mararating na ang isla ng Culebra. Kilala ang isla sa puting buhangin, kaya naman ang pamilya ni Alatea tuwang-tuwa silang naligo sa malakristal na tubig. Hindi na maalong, kaya pwede maligo kahit mga bata. Makikita rin sa isla ang magagandang rock formation. Dito, maaari kayong magpalitrato at magpiknik. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sugod na kayo sa isla ng Culebra. Para sa Balitang MCS, ako si Francis. Maraming salamat, Francis. Iyan ang mga balitang ating nakalap sa araw na ito. Ito ang Balitang MCS, pawang katotohanan. Ito ang inyong lingkod, Jessie Alar Francis Irse Tubal. Muli, magandang umaga.